Hanggang sa ngayon, dumarami ang mga farmers na nag-give up na lang at naisipang ibenta na lang ang kanilang mga lupa dahil sa kakulangan ng kapital at suporta. Kulang sa patubig, makinarya, traktora at sasakyan. At ang mas masaklap, nabibiktima pa ng mga abusadong financier at middleman. Ngayong episode, makikilala natin ang isang bangko na masasabi ko ng kakampi at kasangga ng ating mga farmers. Dahil sa napakagandang disenyo ng kanilang programa para matulungan ang ating mga kapatid na magsasaka. Tulad ng karagdagang kapital o makabili ng traktora, makinarya o sasakyan. Mas kailangan pa po ng mga farmers ang tulong ng isang bangko, katulad po ng Rural Bank of Angeles, mag-finance ng mga farming equipment. So particularly na po dito yung mga tractor and harvester. So si Rural Bank of Angeles po ay dinisign po ang aming loan program na pwede pong magbayad si farmer ng 1 to 5 years term. Ang pagbabayad po is every 6 months or semi-annual. Pinadali at pinagaan ang proseso ng pagbabayad na nakadisenyo para sa ating mga farmers. Makakapanayam din natin ang mga farmers na umunlad at lumago ang kanilang negosyo dahil sa tulong na ibinigay ng bangkong ito. Ang mag-asawang Erwin at Annie Lenzon na matapos maibenta ang kanilang pwesto sa palengke ay kinulang pa rin ang kanilang kapital, kaya't malaki ang pasasalamat dahil nakahiram ng karagdagang kapital para maipagpatuloy ang negosyong nasimulan. May maliit po kaming grocery sa Muñoz Public Market. Nag-decide po kami na ibenta na lang yon at bumili po ng isang truck. May truck nga kami, ala naman kaming puhunan. Buti na lang dyan si RBA na tumulong. Nakilala din natin si Cherilyn, na ngayon maunlad na ang negosyo at marami na ring natulungan. Hindi lang ang kanyang mga tauhan, gayon din ang kanyang mga kamag-anak. Malaking impact po sa akin. Hindi lang kasi sa akin, sir, pati yung mga kamag-anak ko. Natulungan ko din. Siyempre po, nung nagkaroon na ako ng truck, yung mga uncle ko, mga pinsan ko dati, pahinante lang din. Nung naging driver na sila, mas lumaki na po yung income nila. Kung hindi dahil sa pahiram ni RBA po na nakapag-loan kami noon, umunlad yung hanap buhay, yung mga nakapaligid din naman po sa akin, gumaan din po yung buhay. Nakaka-inspire din ang kwento ng pag-unlad ni Magnon Pascua, isang magsasaka na nagtatanim ng mais at palay. Natulungan din na makabili ng 2 traktora para mas mapadali at mapabilis ang kanilang trabaho sa kanilang palayan at maisan. At nakabili pa ng kanyang dream car para sa kanyang pamilya at negosyo. Maganda po yung maging kasangga po namin ng RBA. Parang gumaan po yung pagsasaka sa pagninegosyo ng mga agri-machine. Ang nadagdag po na mga machinery po namin, 2 traktora, L5018, mga water pump po, saka ito pong sasakyan na Hilux. Kilalanin natin ang kakampi ng magsasaka at negosyante, ang RBA, Rural Bank of Angeles. Masasabi kong kakampi at sandigan ng magsasaka. Don't forget to like and subscribe. Isa sa malaking problema ng ating mga farmers kung saan magkakaroon ng kapital o puhunan para masimulan ang kanilang negosyo o ma-expand ang kanilang farm. Iba't ibang negosyo ang pwede nating pasukin sa larangan ng agrikultura. Pero ang problema, saan nga ba tayo pwedeng humingi ng tulong o suporta? Karamihan sa ating mga farmers ay nag-give up na lang at ibinenta na lang ang kanilang lupa. Ang iba naman, isinangla ang kanilang lupa at kalaunan hindi rin nila ito nabayaran. Meron po pala tayong alternatibo at pwedeng magkaroon ng kasangga para makapag-umpisa at paunlarin ang inyong negosyo. Makikilala natin ngayon ang isang bangko na nakafocus ang kanilang pagsuporta ang kanilang mga programa, mga loan programs para sa ating mga kapatid na mga farmers. I'm Vanessa Cano.
I'm the Sales and Marketing Head of Rural Bank of Angeles. Si Rural Bank of Angeles started its operation in August 1953. So this 2024, nag-celebrate na kami ng 71 years. Year 2009, na-acquired siya ni Asia United Bank. Under po kami ng Ribisco Group Corporation. And then, Rural Bank of Angeles has 34 branches. Nag-ooperate po siya in Region 1. We have in Region 3, Region 5. Hanggang Mimaropa po kami, and we have in Region 6. Last December 6, 2023, nag-open po kami ng unang branch po sa may Bacolod City in Negros Occidental. Si Rural Bank of Angeles po, nag-o-offer po kami ng microfinance loan. Meron po kaming business loan. Meron din kaming agricultural for crop production and farm machinery equipment. Meron po kaming mga written agreement with several dealers. Kasama na po yung Kubota Philippines, Massey Ferguson, and other brands po. Paano nga ba makahiram sa RBA at ano-ano ang requirements? Ang tanong ng lahat, ano-ano po ba ang qualification para ang isang farmer or agripreneur makalapit po sa RBA? Kailangan po ay actual tiller sila ng Kanilang lupa or opo, farm. o farm. Certified po dapat ng DA at least kung wala po silang proof na meron po sila talagang sinasaka. So kailangan po ba naka-registered ang kanilang farm? Not really, sir. Pero kung meron po silang proof na kanila talaga sinasaka, no need na ipakita pa sa amin na registered sila. Pero pagka po yung mga wala pa pong title yung kanilang sinasaka, kailangan po nila ng certification coming from Department of Agriculture. So meron po bang requirements ng size ng kanilang farm para ma-qualify? At least 1 hectare and up po. Pag sa crops po, kahit ano pwede. Sa crops po, pagka po mga high value crops, kahit po less than 1 hectare, pwede. No, for corn and palay, at least 1 hectare and up. So may mga criteria din po pala. So since high value crops, less than 1 hectare pwede na. Opo. Pero kung palay, mais, kailangan at least 1 hektarya. Yes, sir. Ayan, sir. Paano ba ang pag-a-apply po nito? Ano po ba yung mga hinihingi niya? Like, meron po bang collateral or other things? Depende po ito sa ilo-loan natin. Ano? So, pagka po ang loan natin for crops is below 5 hectares, no collateral na po siya. As much as possible po, yung mga requirements na hinihingi namin ay hindi ganun kahirap kuhanin. At yung mga account officer po natin, tsaka branch manager natin, ay tumutulong po sila upang mas mapadali pa po nila makuha yung mga requirements na yan. So, yun lang po, DA certificate, barangay clearance, once lang po ito. Sa first application nyo lang. So, kung re-availment na, hindi nyo na kailangan ng barangay clearance, hindi nyo na kailangan ng proof of billing, so ID. So, yun, once lang po ibibigay yun. So, every year lang po yung DA certificate. Ayan. So, yung first application, yung kailangan nila i-comply. Pero once na-comply ng iba, nasa in record na. Mas madali na. Ang gagawin na lang nila is to become a good payer. Yes, sir. Yan. So, kung on time ka naman at na-comply lahat, gaano po kadaling humiram uli? So, sa RBA po, may tagline po kami na fast and easy. So, we make sure po na matulin po yung ating pagpaprocess ng loan. For machinery loan, 5 working days lang po. Pwede na, marirelease nyo na po yun. For trading loan, baka po mas matulin pa yun. No? So, 3 to 5 days. Basta po complete yung first requirements nyo, so pwede na po yun. Before kasi, ang loan ko po sa RBA is 80,000. Agricultural loan po yun noon na non-collateral. Tapos nung nagkaroon na po ako ng truck, pwede naman po sa RBA yung truck loan, iko-collateral mo as safekeep yung ORCR. Yun, napahiram po ako ng RBA noon, parang 300,000 na. So hindi na po ako sa agri loan noon. Nag-jump na ako into palay loan, yung tawag. Yun po, napahiram ako ng 300,000 ni RBA. Di nagkaroon na rin po ng dagdag na puhunan, may truck na din. Hanggang sa sumunod na panahon, may kinitang konti, bumili ulit ng isang truck. Naging na po yung loan ko noon, bali 700,000.
gaano naman kalaki ang interes at paano ang proseso ng pagbabayad. Ang tanong ng lahat, ilang percent daw po ang interest? So, sa interest rate po namin is nasa 22% diminishing. So, depende po yun, kung yung client ay may capacity to pay na monthly ang interest nila, pwede naman po yun. Then, yung iba naman, kung gusto nila advance in interest, so i-advance natin 6 months, after 6 months, principal na lang po babayaran nyo. Pwede rin naman, mag-monthly sila ng interest, and then, On the last month? month, principal plus 1 month interest. O yung po, sa simula pa lang po talaga, nag-loan na po kami sa RBA talaga ng puhunan. Ala po kaming ipon pa. Kasi po yung pinagbilang po ng pwesto namin, ibinili pa po namin ng truck yun. Ganun po. Kaya po yung nag-loan po talaga kami ng puhunan sa RBA. Bago pa po nag-open yung RBA Muñoz, na po kami doon, naka-apply na kami sa Kabanatuan. May truck nga kami, ala naman kaming puhunan. Buti na lang, dyan si RBA na Tumulong po. tumulong. Kunwari, nakuha nila ngayon yung loan, na-approve na. So, yung first month up to the 5th month, ano lang po yung pwedeng nilang bayaran na option? Pagka sa crop loan po, sir, one-time payment po yon. Hindi sila magma-monthly. Wala I silang see. ibabayad na monthly. So, upon harvest on the 5th month Yan. ng term po nila, maturity nila, yun na po, babayaran na po nila yung kanilang amortization due. Ayan. So, ibig sabihin, pag humiram sila, kunwari, kapital para pambili ng mga binhi, Yes. at nagtanim sila, antimano dun sa season of harvest nila at naibenta na, Yes po. babayaran nila na ng full payment. Yes, sir. So, yung period na naghihintay silang tumubo, mamunga, yung kanilang, or mag-mature ang kanilang pananim, wala pa silang babayaran. Wala po silang babayaran, sir. Yan. So, nililinaw po natin, napakaganda ng Yes. opportunity na yan. So, walang pressure na monthly, hulog-hulog hanggang maka-harvest. Hindi pa nga Yes. nakaka-harvest, paano nga makakabayad, di ba? So, napakaganda po, no? Parang common sense. Bakit mo nga naman sisingilin ng ating farmer kung wala pa naman na-harvest? Tama. Opo. Ayan. So, good news po yan sa ating mga kapatid na farmers. Pumunta po kayo sa description. Ilalagay po natin ang contact details, email address, Facebook page at website ng RBA ng ating Rural Bank of Angeles. Agree sa RBA! Agree sa Agree! Don't forget to like and subscribe.